na walang pampiyansa yung pobreng wrongly accused. Mabubulok sa bilangguan yon ng matagal. Although later on siguro, pag nagkaroon ng time yung judge, pakawalan na lang natin to kasi wala naman talaga kasalanan. As a matter of fact, I have a friend in Puerto Princesa City, Palawan na gano'n ang experience niya. Nagdusa siya ng 6 years sa city jail. Wrongly accused by the police. Napagtripan lang. Pero para lamang merong maisabing accomplishment. And then yung judge kasi, overwhelmed, yung kaso inuurong hanggang umabot ng 6 years. Walang pampiyansa. Yun ang sinasabi ko. Ilan na sa mga ganong klaseng person deprived of liberty o nasa city jail ngayon na sa pagbisita nyo, na pag-alaman nyo na wala naman pala talagang kasalanan to, wala naman talaga itong pampiyansa, kailangan ipaglaban namin. Ako, hindi sa pagmamayabang, ilan na tao na napiyansahan ko. Dahil lumalaman ko na wala talagang kasalanan, ako mismo nag-post ng bail. Kayo po, syempre, ayoko naman post kayo ng post ng bail, maubos ang budget nyo na, wala naman kayong budget sa ganon. Ang akin na lang, ilan yung mga wrongly accused na inosente nasa city jail nang dahil sa tulong ninyo, napawalang sala o napabilis yung proseso, yung pagtakbo ng kaso sa korte at napawalang sala o napalabas. Ilan po? Wala po akong data sa ngayon, but we commit to ensure that we submit it to you. Ang gusto ko lang... You should have. Yes, Your Honor. Magagalit. We will just disaggregate the data that we have and submit them to you. Ang papaliwanag ko lamang during our visit, aside from the anti-torture drive of the Commission and the inspection of the facilities and the condition of the PDLs, ang binibigay naming assistance sa mga